what's up mga kakrok-krok? So, at nandito po si Jacob kasi po sabi niya, ako muna daw po. Kaya, let's go. So, mag-subscribe muna kayo at i-click ang like, share, comment down below kung gusto niyo may paggawa sa amin. Yan po si Jacob. Ayun po, gagawa po kami ng pugad ng lover. Okay, karton lang po para bawal kasi po kahoy. Yung kahoy. Okay. Makita po natin. Ito po yung lovebird. Gumawa po sila nito. Yung sabitan ng lovebird. Yan po. Yan po. Yan. Ito tayo guys. Lagay natin. Yan. So guys, ito na po guys. Dinidikitan na po. Uy! Wala naman. Ano po guys, dinidikitan na. So guys, babalikan na lang po namin kayo. Ayan po sila, nanonood. Babalikan po namin kayo guys. 10 minutes later. So guys, di pa rin tapos yun. So di ko muna papakita sa inyo kasi guys, baka magtita ko na paggawa ng bahay ng lovebird. Okay? Babalikan ko na lang po ulit kayo. So guys, nabubird ako, kaya tara, dibot tayo ng bahay. So guys, nakabalik na tayo, so balik tayo dun sa labas. Diyan tayo sa labas. Diyan tayo sa labas. Yan. So, arat na. So, guys, di pa rin tapos, guys. Ito yung kalapati. Yan, krok, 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 krok. Lovebird po yan. Ay, lovebird. Yan, guys, yung mga lovebird. Nahuli namin yun sa... Ay, DJ, hindi nyo yan. Sa Maynila. Uy, di ko baka makakita. So guys, pakita namin sa inyo. Okay. Gaganda ng light. Joke lang, it's a prank. Binili namin yan. It's a prank. So guys, huwag kayong mag-alala. Papaprank din tayo. Kalapati pa. Ita mo sabi mo nanuno kayo sa taas yung sa baba. Uy, natumba yung ano nila. Yan. Kain nila. Dito yung taki. Yung ballpen? Si tita, tinirintas ko. Medyo magulo guys kasi di ko nasuklayan. Yan guys. Yan, ayan po yung mga naglalaro, guys. Ayan. Ito, di ko yung kilala, guys. Ayan si Clyde. Ayan si Thea. Ayan. So, si Johan. Johan, say hi. Johan, hi. Johan. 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 Okay, so ayaw niya mamansin. Ito po si Clyde. Yan. Ito si Thea. At si... Di ko po kilala. Hello? Ay si Mama Del, nagwawalis. Ay si Kuya Emma, nagsi-cellphone. Ayun guys. You know. Ano? Vlog. Vlogag.
Second vlog? Eh, first vlog lang na. Wala pa nga isang taon. Kapag second vlog, 2 taon na yun. So guys, ayan guys. Kayo nagalit. Ngayon, nagsusulat sa kamay. Nagagalit yan guys kaya Ay, si Tita Ana. nakasako na guys. So, Ayan guys, yun. Ito si ano, Tita. Tita, Marie Grace. So, nood tayo doon guys. Pinapanood namin ay The Crush. So guys, part 2 na lang to guys. Part 2.